Hey yo, what's up mga kadon? Ito na naman ako sa makasaysayang kong video. Makasaysayang araw sa inyo lahat mga kadon. Huwag mong i-skip, huwag mong i-skip, huwag mong i-skip ang ad, huwag mong i-skip. Gusto kong magpasalamat. So yung mga kadon, no? Kamusta kayong lahat mga kadon? Makasaysayang araw sa inyo lahat mga kadon. So yung araw na to mga kadon, no? May panibago tayong video. Meron akong panibagong haircut tutorial para sa inyo mga kadon, no? Ituturo ko sa inyo lalo na sa mga beginner o sa kung sino man sa inyong gustong matuto ng fade na side part. Okay, so nagawa ko na to before, so gagawin ko ulit para sa mga bagong subscribers ko. Okay, so yun mga kadon, no? Hindi ko na patatagalin to, uumpisahan ko na at tapusin niyo yung video ko dahil sa dulo i-shoutout ko yung mga nagpapa-shoutout sa akin nung sa last video ko. Okay, so ayan mga kadon, no? Sisimulan ko na. Hey yo, what's up mga kadon? Yan, ang una nating gagawin, syempre ang pinaka-importante sa lahat ay gumawa ng malinis na horseshoe section. Gumamit ako dito ng guard number 2 na naka-close lever. At pagkatapos yung i-shave ng number 2 ang likod at gilid, gumawa ako dito ng guideline na mababa lang. Dito naman mga kadon, shinave ko ang bandang ilalim gamit ang aking trimmer. Ngayon naman mga kadon, gumamit ako dito ng shaver para mas manipis ang bandang ilalim. Sa punto na to mga kadon, gumamit ako ng guard number 1 na naka-open lever at inahagod ko ang bandang baba ng nagawa ko sa number 2. Ngayon naman mga kadon, no guard tayo na naka-open lever. Hinahagod ko dito yung sa ilalim ng number 1 na ginawa ko kanina at flick out motion ang paghagod natin ng clipper. Ngayon naman mga kadon, gumamit ako dito ng clipper na naka-fade blade at nilagay ko sa gitna ang lever at hinahagod kong bagya ang ginawa kong guideline nung una.
At ngayon naman mga kadon, naka fade blade clipper pa rin ako. Ginawa ko ng closed lever to, tapos unti-unti ko nang binubura ang linya at pinapatama ko lang dito yung pinakakanto ng blade para unti-unti siyang nabubura at hindi tayo magkamali sa paghagod. Ngayon naman mga kadon, no, gumamit ako dito ng 0.5 na guard. Yan, nililinis ko lang yung mga may dark spot pa dyan sa ilalim. Yan, mahalagang meron kayong 0.5 na guard para mas mapadali ang pag-fade natin mga kadon. No? Magandang meron kayong 0.5, ang laking naitutulong yan mga kadon. Sa parte na yan mga kadon, no, binalik ko sa guard number 1 pero naka-close lever yan mga kadon. No. Nililinis-linis ko na lang yan at dinadampihan ko na lang yung mga meron pang dark spot dyan at biniblend ko siya ng unti-unti. Huwag niyong bibiglain mga kadon. Konting-konting dampi lang. Pag meron pa kayong nakitang hindi pa masyadong nakablend, yan, dadampi-dampian nyo lang. Okay? So yan na mga kadon, no. Sa kabilang side yan, ganyan pa rin ang gagawin nyo. Okay, so medyo ipa-pass forward ko na lang. Okay.
So ayun mga kadon, no? Sana nagustuhan niyo yung video ko at sana meron kayong napulot na aral sa mga baguhan, sa mga beginners, sa mga gustong matutong maggupit, mag-fade yun. Sana natutunan nyo, no? Practicein nyo lang mga kadon, no? So ayan mga kadon, no? Dito ko napuputulin yung video ko at pagkatapos nito, yung shoutout ko na yung mga nagpapa-shoutout sa last video. Sa mga gusto ko shoutout, mag-comment lang kayo dyan sa comment section para sa next video, i-shoutout ko kayo. Okay? So hanggang dito na lang mga kadon, hanggang sa susunod na lang. At sa mga bagong manonood dyan, please subscribe and click the notification bell para ma-update ko pa kayo sa mga bago pang ilalabas na video. So hanggang dito na lang mga kadon. Peace and enjoy! Shoutout Ulito Luage. Shoutout Andrew Andrade. Shoutout Saniel Patrick Baldonado. Shoutout John Clive Norio. Shoutout Kim Johnson Balosos. Shoutout Ninja 3 ni Chanex TV. Shoutout Jerry Dolohan. And shoutout Onad Aguilar.